Ano na lang sa kapuntahan? Ano na sa kapuntahan? John 4:6, I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto the Father but by me. Si Jesus mismo na ito, na ako ang dalan, mga kamaturan, walay makaadto sa pamahan, kung dili pinahagi ka na ako. John 10:9, I am the door by me. If any man enter in, he shall be saved. Ako ang dalan, pinahagi ka na ako. Hindi na kinsa na masunod. Kaya ngayon, maluwas. And as fully all the ingon siya, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven, given among men, whereby we must be saved. Walay naing dalan. Anong isa lang puntahan ang heart ang mo? Gusto ang puntahan, nakapasakot, usa lang po ang dalan sa kaluwasan. Wala rin lang dalan sa kaluwasan. Yun lang yung good work. O kala kung siya kumutan na rin. Tapos yung ako, kumutan. Tingin nyo, kung good works sa inyong basihan, ang umugusaka ang langit, ito kami, bisag usik ko kabuhutan, magkasalang kabuhutan. Kung ang hukom sa Ginoo, hindi sa inyong maabuhutan. Ang hukban sa Ginoo, ang kabuhutan, hukbutan sa hayo ka, kung wala, makasala. Iwan ang puno sa Ginoo sa episode 4. Wait, pinahagi sa grasya ako na luwas, tungod sa inyong pagtungo. Kung dili pinahagi sa inyong bawat luwas, ang walay kisat-kisat. Kayo nyo, makakasigan mo, kay dili pagtungo sa luwas. Kung saan kumahagi sa luwas, pinahagi sa grasya, tungod sa inyong pagtungo. Dili ka pinahagi sa buhat, ang walay makakasigan sa kanato. Kung dili man ito ang buhat. So walay pwede ka, so dili pwede ka sabihin din mo nga dalan. Ang pagkakaro, huwag imo ang good work, maayong ginawa ka, ang mga kapag-dalan. Kung talagang ang dalan, para mas mo kasalanan. Not even your church, dili ang yun mo. May nalumot ko. Natin, pinamot ko. Pagkat ko sa iya ha, yung imong daw nga. Dari simba, kay, dito simba na ilaha, kay, ipulang na lang siya. Kasi, basta ipulang na siya ng alaga, kasi kumakas na masulat yung pangalan ng pinabulit. Dito daw, kay, ituwa daw, maluwas yan. Ganda rin. May kronta. Kung hindi mo ganyan na, mga bagong mga tao din. May mga tao na ito, na pinahagi sila mundo, sila maluwas. Pero ang Biblia, parang na yun, kung hang-hang ka, ano ulit, isa lang ang puntahan, para ang alay na masulod niya ang puntahan, maluwas. Kita kung saan ka ron, ano ulit yung sa kapuntahan. Kung kanang puntahan, ang ikaw maluwas, is mo ka lang sa Biblia. Kung masulod ka, ano ka puntahan, maluwas ka. Kung masulod ka sa iyo, kung wala kayo Kristo sa iyo, kinamuhin ka ka. Kayong longga ka, ang iyo, makapalangit sa iyo. Eh, si Jesus lang, makapalangit. Anak, bukong ka. Magawag ka kayo. Eh, wala lagi makapalangit sa iyo. Si Kristo lang ang dalan sa kanya. Hindi ang iyo. Kung hangay mga simbahan na patuo, ang ilahang pundo may makapaluwas kanino. Ang biblikal na klase na doktrina. Kung dili ka lang ng doktrina, minugdapok na, minumulong sa tao, ang lamang pang-limbo sa tao,